Kapag kami guys dahil Aaway-away na. Ito na hindi. Ito gani. What what? Wapay video ka. Kaya na ting. Oh, di ba? Di paslit ni. Iya man gyud ano. Wah! Yung gabi kanyo tanan, suntuid na pala. Ngayon ay magluluto naman kami ng aming dinner. At our menu for today is escabeche. Oh, di ba? Fresh from the farm. Oh. Siyempre, pag may escabeche tayo, marami tayong dapat na kamatis that has lycopene. Charot lang. With bell pepper and luya, sibuyas, bawang, and carrots para sa mga mukhang parrot. Okay, at with langaw. May langaw kami marami dito, guys. Suntayin na natin yan kasi nga marami tayong guests for tonight. Ang guest natin ngayon ay mga cameraman. Ayan sila. Ayan. Alam mo, ang masarap talaga when it comes to vlogging, ang mga content creator. Advice sa mga content creator dyan, lahat ng ginagawan sa araw-araw, i-video nyo kasi content na yan. So, kagaya nito, naluto kami, ang gastos kami sa isda ngayon, tuto ang gastos namin ngayon kasi may pinili pa kami ibang mga isda, iprito namin bukas, tapos lagay ng gulay. So, vlog naman namin yan. So, nakakain na kami, gumastos kami, pero naibalik din sa income sa vlog. So, hindi pa kami nahirapan gumawa ng content. So, better talaga pag ikaw isang vlogger, gawin mo yung mga bagay ng pinaggastusan mo. Diba? Kagaya nila Ma'am Grace Town Felix, sila ni Alexis Vine, sila ni Kamangyan, sila yung mga niluluto nila, na-vlog din na. Huwag kayong sige lang mag-scroll ng mga video, tapos maggawa kayo ng react. Gumawa kayo ng inyong content like this. Tapos, para naman sabihin na pare-pareho kami ng content, it's like collaboration. Meron siya sariling content, meron siya sarili. Bahala na kami gumawa ng editing. Basta isa lang yung content namin, at least may content at hindi kinuha sa iba. Diba? So ngayon kasama natin ang dalawa sa pinakasikat na vlogger dito sa Inaguan lang sa Inaguan. Ayan po. Calling all the subscriber dyan sa YT. Please follow na naman. Subscribe din po ang kanilang YouTube. Argel TV. And Britney Scars. Scares. Britney Scares. Sinalitan ko yung pangalan. Andiyan si Rhea Pilingera, andiyan si Amore, and Ma'am si G. Ayan, nandun naman si Jford Vlog, pero hindi naman sa YouTube, Facebook naman sa kanya. So inaantay lang natin na maluto ang ating isda ngayon. At nagpailaw na kami. Actually, nagluto na kami ng maaga ngayon. Ang ganda talaga dito paggabi. Kaso, paulan na siya. So, kailangan namin habulin yung walang ulan kasi hindi na kami makapagawa ng aesthetic vibes. Pero pinailaw na namin yung amin. Pero feeling ko pag walang ulan na mamaya, pagabihin natin, mamaya natin magluto ng kasi para umalis na yung mga ibang vlogger dyan na hindi sila makakuha ng ibang continue. Dapat pala hindi tayo nagluto, no? Wala sana silang vlog. That's our mistake. Pwede naman kayo. Dito kami kakain ng hapon. Di ay, tulura mong giluto. Maligo. So, antayin na lang natin to kasi para matapos ang vlog namin. Congratulations, ilan ang vlog mo ngayon? Ano eh? Kadua. Pangatlo na to. Pangatlo na to, diba? Mo, Beng. Pangatlo. Magbaga, mugnaw, nakuha pa. Dalawa sa tatlo din, apat kay Ma'am si G, diba? Hindi, dalawa lang yan kasi kalahati-kalahati. So, ilan ang vlog mo ngayon? Tatlo yung na-upload ko ngayong araw. Wow, si Argel. Dua sa kanya. Sa akin naman, tatlo ang na-edit pero hindi pa na-upload. So next week pa ito ma-upload. Pag nakita nyo to, malamang lumabas sa vlog nila. So ako na muna ang magpaparaya. By Moira. Ang dami mo kasing stock eh. Yeah, ganun talaga. Kailangan talaga gawa ng video para ikaw yung mahirapan anong iuuna mo upload. Bahaw man ano hindi. Ang importante, meron ka stock. Kaysa naman mag-iisip ka na ano na naman gagawin ko from upload. No. Kailangan may stock ka. May disadvantage lang yung tipong may nauna na or okay lang yan. Ang importante maka-upload ka kasi it's not about competition naman eh. Ang importante meron kang content na may upload. Kaduga ba ng yawa nga isda? Kaluto ka para mahuman. After the gabi ni karon. So let's go! Edit na. Lain na kay ang kuan. Ano nandar? Ay ulan. Hey, walang laro ngayon.
Ang anggol ha. Ang angle na rin ngayon. Nada rin. Kamu ta. Wala ka sa boiling point pala. Gano'n sa dito ginunod? Ingon biya ka, ilong ay. Kakakain. Nag-aaway na po sila. Iglupan pa rin yung tamarin doon. Ayun sa pagkuhan na, pag-big kaya. Ay, pagay na yun. Yun na. Ay, lagi kayo Ayaw. nagbuba na. Tikit din na. Oh. Ito na, hindi. Ito gani. What? Wapay video ka. Kaya na, ting. Oh, di ba? Di paslit ni. Iya man gaya ano. Wah! Iya man gaya na dito sa kilid. Wow, ha? So, why asin? Okay, dapat deep fry. Wala sa boiling point. Kasi malaki siya. Excited. Or C. Excited. Sige na po ako. Kapaguloy kami guys dahil Aaway-away na. Papayog ting. yay! Ito pa kayo. Eh, baliadan. Yawa, karlas ko ba? Ang kalat na natin ibalik ha. Ano nandikit na tayo eh. Wala, kahit wala, isa wala asin. Maya lang, Brit. Kahino na lang, Brit. Di mo nagyasinan. Ikaw pala na yung ay asin nga. Dili, kung ikaw di kasi nuingin ka nga, mudikit ang way asin, o di mo guko. Hinay lang, Brit na. Last meet na bit. Ito ba? Naglayot na siya. Ay, sa... Pasang isa. Ay, gawa. Bagit. Dapat tumasik sa atin yung mantika. Alam niyo bakit madikit to? Because of the oil. Use oil kasi. Yes, oil na karne. Ano? Kanya ang may bilis. Ay, -5. Pwede na to. Ano ba yan? Papawis, jogging. Ayaw mo din. Ano yung step ni Britney? Ito. Shagidi, shagidi, shagugo. Shagidi, shagidi, shagugo. Shagidi, shagidi. Ganyan daw dapat magluto. Magpapapawis. Mainit man, so puslan man mainit. Nakasauna ka. Di ba, 1 minute? Dapat lakaw na mo dito. Hilom kayo din pag dinner. Hapon. Langoy. Ready na itong kuan. Itong prituhanan. Ay lutuanan. Tayo eh. Kaya no? Kaya ko. Sada kay takay maratag nasa Korea ni magpol-pol. Tol. Pulyoso. Yay! Perfect! Lagyan na natin dyan. Okay. Yan. Papa. Init! Kalayo! Pat ha? Musunod pa ba ng kainit sa kuhan? Ito naman tayo sa sausage. Para i-move-move na lang natin sa doon. Rain ka dyan ha. Dito magprito lang. Ay na po, may sudan dito no. May ulam pa doon? Ha? It's like sugar in my tongue.
Kamu, di not kayo, ha? Asin naman good no? Kahit ano eh. Hi! So yun lang, kaya parang lasa. Sugar in my Palata-lata sa tongue. nato ang meron. To, Tubig gamay ba? Pero ka na. Kulayo. Isa. Latan pa sigaret ko. Ang kala mo na. Drum and budol court. Hanginan, pagdagan. Lagi ta brinti kami ang Little twins! si Aida, si Lorna at si Pe. Or papoy. Ito pwede biwan dito. Or grill. W1, W2, W2. Mga waswan. Wala ka si type potato. We are the three chefs. Chef. Bull chef. Uy, alas 6 na Ria ID. Yan na ba? Yan na. Overtime na nakantuan. Ano mo ani umadinihan ka na naman ng kondo. Sugnod ba yan ani mo ang Ilan taas ba? Salamat sa lupa. Ha? Sol di ba? Ako gusto na kung maunang kagisa at sana para maluto. Kakaunan muna ako. Ikaw sa cameraman nagbuntog. Ilalagay na natin yung capsicum. Wala na ba? Init kayo. Lagyan na natin ng pepper. Are we going to add vinegar? Say stop. Stop na. Makuha mo na to. Asyo. Wala tayong magic sarap. Oo, magic sarap. Sugar in my tongue. Lagyan natin. Asin man eh. Oh. Sugar na. Sugar. Itong, wala ito yun. Tayong magic sarap. Lagyan natin konting toyo. Ato yung Himalayan Nayawa salt na, guba. Ay, yung pagguba ba? Sabi sa kamag-abri. Uy! Ato yung Himalayan salt na to. Luto na tutupuan, hipon. Apoy mo Sabi na lang muli sa Ria. Okay na? 8 minutes Let's put tayubong or starch. Hindi ako na matalap. Sige lang. Lap-lap mo tali. Ay, ka na. Ikaw na yung nagkuhan? Kanina sa... Sa ilami. Ay, Ilawi. Kailangan din ninyo doon. Perfect. Perfect na. Okay na. Yan na sa kamay. Ato na siyang iyabo dali. Yan na to. excuse me, Serena. Basta giurot Brita. Inainin na lang. Ilalagay na natin siya sa... Butay sa to, Sergeant. Asinin. Lagay na natin. 2 Sergeant. Isda. Mantay video. Video ibibendesin ba? Ayan na. Ang escabeche. Tcharan! Escabecheng pataas. Pila ka bok Brit? Sabi ko din ka. Camera man. Sina na to? Ayan na sila. Kakain na. Kain na. Sila. Doon. Eto na. Here's our menu for today. Our ulam is
escabeche. Para sa mga kabit na nagka-leche-leche. Ito na ako, mag-upload ako. Picture na flash din. Natapos na po ang coverage ngayon dito sa ating cooking show. So kasama ng iba pang mga network. Ayan, nandito na sila ngayon. So masasaksihan po natin, napapatapos na po. At pasimula na po ulit ang kainan namin. Yes, you heard it right. Kain na naman po. Ay, nakasin na.